Magandang araw po. Ako po si Kaalab na Rose. At ngayon pong vlog na to, magbibigay po sana ako ng konting background at kung paano ako naging isang special ed teacher dito sa Amerika. Noong pong 1991, natapos po ako ng Bachelor of Elementary Education, major in Special Education sa University of the Philippines. Sa Pilipinas, nakapagturo po ako ng 10 years, both in the general ed and special ed population. And after 10 years of teaching, yung best friend ko po na si Malu, at saka si Kaalab na din, we decided to put up a Young Minds Tutorial Center. So we've been teaching for 2 years, but after 2 years, we were given the chance to apply to teach here in the US as a special teachers. Paano po ako nakarating dito? Meron po kaming agency na pinasukan sa Pilipinas ay yung Badilla Corporation. Pagdating naman po dito sa Amerika, at saka nag-assist sa amin din doon ay si Mrs. Avenida. Siya yung naghanap ng mga HR na mag-i-interview sa amin hanggang sa maging makarating po kami dito. Ang nag-sponsor po sa akin noon, ang kumuha sa akin bilang special ed teacher ay ang San Jose Unified School District. At ang visa na binigay po nila sa akin ay teacher exchange visa or tinatawag nilang J1 visa na kung saan I can stay here in the US for 3 years and then after 3 years I need to stay in the Philippines for 2 years na kailangan kong i-share yung knowledge na na-acquire ko dito sa US. At since nandito na rin po kami, siguro dahil nasanay na rin sa unti-unting pamumuhay dito, napag-alaman po namin na pwede kami mag-apply ng waiver. Kaya lang dun sa waiver, we have to share our knowledge that we accumulated within those 3 years sa mga ibang teachers sa Pilipinas. So, nagbigay po kami ng mga projects, gumawa kami ng projects sa Pilipinas, kung ano yung natutunan namin dito, shinare din po namin sa kanila para po bigyan po kami ng waiver ng Department of Foreign Affairs. Kaya po ako tuloy-tuloy na nakapag-stay dito dahil dun sa waiver na yun. Pagdating ko naman po dito, ang Los Angeles Unified School District, binigyan niya kami ng working visa. At after 6 years po, pinetition na kami to become immigrant. And after 5 years of being immigrants, pwede na kaming personal na mag-apply for citizenship. So, yun po yung aming pathway, aming pagiging citizen dito. So, from J1 visa, naging H1 visa, and then immigrants, and then po citizen. Nung pagdating po namin sa San Jose, ang unang-unang ginawa sa amin ay mag-apply ng credential para makapagturo dito sa US. Yung California Teaching Credential po, sa pagkakaalam ko lang po, may tatlong credential sila na binibigay. Yung una ay yung Emergency Credential which is good for 1 year. Isa po ay yung Preliminary Credential which is good for 5 years. Na kailangan yung lahat ng requirements nila ay maipasa, bali mag-aaral ka po. And then kung natapos mo na yung mga pag-aaral at saka mga exam, even before 5 years, you can apply for a clear credential. Yung tinatawag nila ng lifetime credential, kaya lang, you have to renew it every 5 years para tuloy-tuloy ang pwede kang magturo dito sa Amerika, especially dito po sa California. At ang credential po ngayon na meron ako ay yung Education Specialist Instruction Credential Level 2 for mild moderate po. So, ang pwede kong maturuan ay yung mga mild-moderate disabilities. Katulad po ng mild-moderate intellectual disability, other health impairment, emotionally disturbed, autism spectrum, high functioning, at saka po yung specific learning disability. So, pwede po akong mag-assess sa kanila academically at gumawa ng individualized plan sa kanila at magturo. Yung pong credential, pwede kaming magturo ng kinder hanggang 12th grade. Ngayon po, na nandito ako sa LAUSD. Since 2002 po, nandito na ako sa Amerika. So, almost, ngayon, 18 years, almost 19 years. 18 years going to 19 years na pala ako nandito sa Amerika. So, gusto ko po sanang i-share sa inyo yung mga simpleng strategies na ginagawa ko po sa aking eskwelahan on how I teach my students with special needs. So, kung meron po kayong questions or suggestions, please comment down below para kung babasahin ko po at itry ko na sagutin kayo kung kaya ko sa susunod na vlog. Maraming salamat po. Hanggang sa muling pagkikita. So, let's continue to pray and spray love. Salamat po. God bless.